Mga sospek po sa nakawan ng water meter sa Dagupan City, may bagong modus para makapagnakaw. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Na namumuntirya ng metros ng tubig sa ilang sityo dito sa Barangay Pantal, Dagupan City matapos ang higit sa 5 insidente na naitala mula nitong Pebrero. Sa panayam kay Barangay Administrator Marlon Kalimlim, napapadala sumano ang naturang nakawan dahil ng paghigpit sa mga nagbabalak magnegosyo na kumuha ng sertipikasyon mula sa barangay para sa monitoring. So ang ginawa po nila, pinaulawak po yung pagkuha ng certifications na hanggat maaari, lahat po ng pumapasok rito na nagnenegosyo ay kumuha po ng certification sa barangay para magkaroon po tayo ng monitoring. Kung nangyari po yung insidente na yun, direktiba po ang ating punong barangay na inatasan niya yung mga barangay security forces na 24/7 talaga na tuloy-tuloy po yung pagroronda, yung rubing. Pero alam niyo na rin po naman kasi pag yung mga may masasamang loob, pag may pagkakataon, doon sila umaatake. Base sa inisyal na investigasyon, lumalabas rin na hindi umano residente sa barangay ang mga sospek at madalas ay nagpapanggap na nag-aayos ng mga sirang gamit at naghahakot ng basura upang makapasok sa mga subdivision. Yes po, most probably po kasi may mga minsan, actually hindi pa siya kasi verified pero may pinorward po sila rito na video na nakuhanan po yung isang garong na talagang hindi po siya taga rito. Ang suspect po yung mga nagpapanggap na umaayos ng mga sirang ventilador, washing machine, or kaya naghahalungkat ng basura, o kaya naghahalungkat ng kung ano-ano. And then yung purpose po naman talaga nila is yung kumuha ng water meter. Aabot umano sa 2,000 pesos ang halaga ng water meter at madalas hindi umano ibinibenta sa mga junk shop upang hindi matunton. Kasabay nito nakikiusap naman ang tanggapan sa mga residente na huwag nang hintayin na may mangyaring insidente bago i-report ang mga kahina-hinalang individual o gawain sa kanilang mga lugar. Pagtitiyak ng Barangay Council, pinaigting ang direktiba ng 24/7 na monitoring at roving, maging ang planong pagtatalaga ng presinto o istasyon ng kapulisan sa barangay para sa agarang responde. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.